So yun guys, binalikan ko tong kuhan, tong dating nilayasan nilang pinagigintuhan. Bali may nagiginto na naman yata, tignan natin. Bali may nakikita na naman ako dito. Meron na naman sila dito. Ayan guys, oh. Meron pa dito. So nagluluto na sila dito. Lang kinita ito yung pamit ko. Ha? Ay ko lang kinita ito yung pamit ko. Ewan dyan nga taon. Nagkuhan sila guys, gold dredging.
sa bandang baba guys. May isa pa dito pero hindi nag-ooperate. Guys, hindi natin pupuntan yung mga yun kasi hindi natin kilala.